tayo makadaan dito. Ano na si Kuya? Tapos niya. Shout out! Good morning! Naka-city vlogger tayo. Paling SM eh. Tatay. Oh. Ikot lang ba tayo? Point 5 Naga City. Hindi lang ba tayo nagpagod dito? Hindi lang matandaan eh. Ang nakikita ko lang yung 3 minutes eh. Kala ko yun na yun eh. Makakaliwata. Kaya hindi ko masyadong ano. Marami lang natin yung exit pumunta ng Kaya pala ayaw mo naman dito, matraffic na. Is this Philippines? Yeah.
T-bone. This is Philippines. This is Naga City. This is Naga City, the Philippines. Said hi. Hi. Lang tayo sa Agos. I was right. Yes, you're right. You're nothing left. You're in New York State again. Nagamiki Center. Ganito pala. Ayun, pala yung bahay. Ano siya? Ang lungsod ng Naga. One stop zero. Kaya pala, malaladaan dito. Ayan, Naga. I'm from New York City, USA time. Shout out from Jeffrey Vlog. May pangolo? Let's see from Jeffrey Vlog. Parang bago pa lang yun. Ay, napili ko. Yeah, sabi ko na Philippines. Thank you for loving the Philippines. Uy, sino tayo? Ay, naligaw ha.